kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga ti surat, di ba kasalitaan ni Nora nga napolwan, sinublat na. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, tadamu milaunay tag-date kini Dennis. Inakon friend. Opo, good luck keng ka, Nora. Damo yung nga date kini Dennis. Ayos na, paano nyo nga tasik ka? Among kasla ka labakla. Ano? Kasla ka labakla ko na. Anak ka bakla, babae ka kaskeng ka. Ngam nakakaapal ka, my friend. Nabayagtan nga katrabahuan, nabayagtan nga kakasiraan. Itapay lang ang mapangka mo, oh my God, na mangi-date keng ka. Siyempre, gabot ay tapay lang ang daanak ni boyfriend. Inaklon ko ni Dennis, kahit dito mo na nga date me. Sa din papanan nyo. Yung nga mag-dinner. Kalpasan di dinner. Inutit sumaruno. Tsaka mo. Anak ko, magsaprag ka tawam. Mapatangak sana sa dinupaparan nyo sa manuala. Nuti ko ma, ato kakasta. First dinner, first date, mga mangrabida. Kalpasan na, dublyan dantut mangan, iti oneg ti hotel. Hotel? Chaklapat yan? Aman, imposible. Laglag una nga lalaki, no saan na kang hotel. Tapay mo at mayatak ko mga orman. Imposible, ah? Wano, saan ka pa yung nakasagana nga magpaay ti Virgin kinabirhen mo? Amo kang orman, no kagasat ko. Ngayon, lukas pagarigan taawisan na nga. Lukas pagarigan taawisan na, nag-check-in kami. Apikit din na saan? Ay! Allah, langam itati saanin nga, baka into nagawid kang agpakapakang gandun. Allah, friend, alakit doon sa pakaragsaka. Kaya, my friend, amo ka naragsak ka kit kabutad ng nobyo ni Pe Dennis. Kaya sabi ko mga ron, agragsak ka ito nga rabi, friend. Naragsak ka klaw na yan, nung naragsak ka. Kasi natin kinasingad mi manong name kini Eva. Awang pa'y boyfriend na. Ngayon damat agar-arim keng kuha na. Siyak, ada boyfriend kon. Iti lang nga rin namin siya nakalmang sinong batak ni Dennis. Kalpasan na, first date mi manong. Agbusbusinan ni Dennis manong name adamad kayong lugan ti loko. Nakakutsi. Inlukat na tiri daw manong name naglugan na. Wow, nagbangluka. Sigaman. Kakangi ha. Kaya na makalugan akon, manon nemi, naglugan matinisuna, pinataray ng tikotse. Kung naman na onlugan mo, di ba? Kung naman kahit mo timandahan tilugan, at naman kaya, binulot ko. Kasta, agbubulot ak pailain. E matutumid lang lugan ko, pagkiti nga saan. Awan dakis na karapahap, no lagi di kahit mga tunuyan. Kawan ha? Ada na trabaho sa ada pelukan mo. Ti trabaho kita kasla tsaka bilang ang trabaho. Tapi man, nababat sweldo. Kasi nung nga makaurnungak, ti atang kutlugan ko no nababat sweldo. Hanga bale ha, tinasking kat adda, no awan, naalas ti awan. Kapanan ta? Sige
Natutukol na mga pagdineran. Magibagat restaurant. Sikalatan di makamu. Sige, babarin no. Diya pangipanakin ka. Kit kursunada met. Very gentleman, manunemi ni Dennis. Uy, iso na laeng ta, edi dumsag akon kalbasangin lukat na tiri daw ti kotse sa dendrakep. Let's go. Diya ka mo manunemi no sakti muna unisuna. Ti ororay, edi manunemi kikibinan na. Muna kan, sarunun ka. Di ka di muna. Di mat umabay. Uray ko kibinan na mano. Gabata sa anak nga kibinen inuray ko. Idi maibatog kanyak siya kung tinangkibin kang kuana. Diya kami na mo turturong iso nga. Mabalin siguro kibinin na. Data tiruangan ni. Kahit kung kuyog ta. Diya kahit nga sakti mo na. Unos ka to muna. Agkuyog ta. Agabay ta. Iti yung nagti-restaurant, manunemi na uray ko nga implastar na titugaw ko sana pinunasan pa mano. Di pa panyo na, impunas na, di pagtugawa. Very gentle mga talaga na ito yung lalaki ko na. Nagtugawak, nagtugaw imas sa nagasigod ti waiter. Kaya mo minom? Tea? Arak. No, anya ta kahit mo, kahit kumaten. Kuha ngamin Diyak kahit tuminom. Ah, no saan ko uminom di saan kanyak? Amang ano kayat mo? Saan? Manaksin no duwata. Ngam no siyak laeng, huwag na. Ah, sige, supay niya. Kituwa na, nang arak dito Okay? Nagurder manong. Sige, no anya ti kayat mo para kanya isulatan. Sige. Sabi ko matang gusto hindi kita order ko para kayo. Anda na ginikon daway manon nami nga naulimag kami. Lumaning kitain na sa umisem. Umisem akmenta. Ano pang panunutem, Dennis? Pampanunutek? Well, no kasano nga umasensuak. No kasano nga makakitak tinapindas nga trabaho. Tapno alis to ka makaurnong. Anat yurnungam. Yurnungak ti panagkasarta. Kasar? Kasano kabayag na? Samon to ijaya ti William Meremy. Tsaka mo pa. Sana nga mang target ko, no? Sana nga sure. Kasi ka, ano ito ang panunutem? Nora? Pampanunutek, no kalpasan dito'y sa dinupapananda. Ha? No kalpasan dito restaurant, sa dinupapananda ko na, data pampanunutek. Well, babantag paspasyar. Babantay iti parke. Iti plaza. Wano intag mall. Inot kayat mo. Basta sumurot ak latakik yan. No, sa mga kayat, ba nagpasyar, iti parke, wano mapan iti mall, hindi itulod kan sa dikaseram. Sige. Nusot ko na. Tapay. Luwad na pangipanakay ka, sumurot ka. Diyak mo na mo kang ka. Nusot ko pangipanam ngamin kanya. Agpadpada nga tatrabaho tayo tubigan. So after here, kalbasan nga makapangrabita, itut ka ang dagos. Sige, nisok ko na. Oh, di kita nag-order ta. Inimas ko tinangan manon. Saan nga kaputa kasangsang ni Dennis. Ngam kaputa na imas. Tiluto na. Wow, sarap ha. Nagusto mo lang?
Umaitan tumanin. Ako ito na. Awakin ka saan. Adasan na ni boss. Kaya't mong ihawit mo. Panakin ni kayo mo. Kasira. Alamang nga rin. Dumaramanan na. Sige tayo pabungon tayo. Basta tekautan ta. Kalpasan na. Kawitan to. Diya kahit mo puyatan taunay. No saan ko kinibin manunemi ngarimwar kami saan kam kumamanin nga nagkibin. At klase na natin nga kadate. Sobramat kinatahanang na. Dinakpay inarako. Dinakpay kinis. Baklan sa amin dito. Nakalugang kami ni Tikotse, manunemi pinaandar na, turungan na, manunemi nga itulod na kon. Kanong to nga tangarakupan na? Dito nga tawag nagtikotse, ti pangarakupan na kanya. Dito nga ta, ti pang bisituan na nagitidips ko. Ngayon saan ko nga nauray, manong? Uy, saan ko nga nauray nga narakop na, dinakjak na uray nga binisito na. Surungkon. Kasla na bangsit sa ngaaw ko. Kasla sa anak na banglo. Dito ta kunana ikanya kita damok to glukang na bangluka kunana. Ami nga tinakarakupan nga ta. Timsa aga kon kalbasang ilukat na tirida o manunemi. O na, good night. Good night. Inakaro din. Sige, sumunod ka na. Torayin ka kamakstrak iti gate. Sakto aglukan ng tikotse. Good night. Good night to. Timmalikot ako manong. Surungkot. Napasamak. No saan ko kinibin, diya kumapinig ka man tiima na. Pakla. Paklan sakit na jiga tennis. Ini makastrek akong manunemi at datumiten ni Ebang agsasarunong pa na nagiging question na, wanya, tapasamak, ngam nagbiit kayo. Baklamat na jiga yung mga tennis. Anya, bakla ko na. Apay pag ko na mapakla. No saan ko nakibinin, di nakibinin. Anya, tiyor urahay kat arakupan na. Tiyor urahay kat agkan na dikitinips ko. Diyak na oray. Oray ko mapalagi tayo sakpi ko mga dimsagat. Inawid na ko mga inarako po binisito. Good night sana ko. Awan! Posible. Kung mga di ka mamati, posible. Awan na pasama. Oray ko malang natin pa nag-ginarakop ming oray na di na ko binisito. Bisit? Sana kasto tinamnamak eh. Tinamnamak ko. Iti ko mapala o nagtikot sakit. Naginarakop kami nga naglanangan di kitibibig mi. Nga ti kumakonak awisan na kumati hotel. Talagang sumurot ako mangin. Kasano nga i-hotel na? Dinakpaya mo nga rakupen. Dinakpaya mo nga bisituin. Buisit. Tila manobnobyo. Kaya pag makabungtot ka. Sino sa kumatsang makabungtot? Ha? Sikawan di makidate nga kasi jay. Tinamnawa, makapag-inarakop kami nga maramanak, digiti barat, bibig na. Ngayon samad. Oras saan ka kumawag nga nag-check-in basta. Buwisit. Tila manubnubyo. Baka kasta pala itang nga damo. Nga ta? Ato kasta nga lalaki. Kahit mabain pa lang mata. Agamak mo't pala. Amangan mo ito kasi taramida na, abakat ko na, nakalalisto, nadursok, baka ko na. Tandanangin lang nga tamot, Di uraim sa baling nga date yo. Tabaling numaarakop na kantun magkan na ka. Tsak pekid din kaya. Ti, makidate kang kuha na. No kasi jamit let style na, huwag na. Wala ganas. Ibag ata na mas tibasida. Uy, huwag na. Ito, ay, ba't niyawin na ako? Kapag iso na, tsak penangan eh. Inakarot ba ka? Sige, tamaduro ka ako. Masuro na. Makaramanag itan, di bibig tilalaki ko naklagid din. Bakla. Uya mo ko na yung bakla.
Ang mga nunatanang lang. Amo na nga respetaran ti kinababae mo kahit style na. Ano nga tikat mo? Ti dursok, insigida? Arigat mo ta. Agyamang kagida, dadakas kini Dennis. Nga rin respeto rin kinababae. Inin to nagdado mga lalaki ni dakat ni. First day, mapandan ang iti hotel. Yamang ka, mo na nga respetaran ti kinababae mo. Iti may kadua nga panag-date mi manong name kas di nga awan. Tanda nila siyak ti marakop. Kasyak ti muna nga mga gikeng kuana. Nga mamangan mat ng pagkarup na. Easy kailak. So, wala? Iyor-uray ko ti may katlo manong name nga panang-date na kaniya. Tano mauray ko manong name nga date na. Sus, siyak manlangin ti umuna ko na. Kuwen, ingkarik. Siyak ti umuna nga mga rakop kay mga gekeng ko. Siyak maten na uray manong nga i-date na. Mamanumatan nga umawag no saan ako nga umawag. Saan maten nga hangkumaten na makasalita. Kabay-bayag manong naming magagagaranak nga umay nakpasyari dito kasera. Magagagaranak nga green di cellphone ko kit isut tumutawag ng saan. Nakaw. Oh, abay. Awa mo ten. Sino? Ni Dennis. Di na matutawagan nun. Awa mo ti awis na nga, date kami. No kaano pa yung ingkarit ti bagi, no nag-date kami pa, kaya talagang siya akong ti umarakop kinumagagking kuwanan. Kasano pa yung arabi nagleta? Awa mo ten. No tawagak, agriring, di mo sumungbat. Kaduan unattended. Tila marubnubya. Marubnubyo ko na, marubnubyo. Makabulan din manong naming awan ti pakaamukan niyak ni Dennis. Masuro na ka saan man. No adak ti duty ng trabaho. Kasla, aglaladuta kang trabaho. Nakanobyo ak, itikas keng kuha na nga. Aging nga manong naming at masidag na kliyente. Good morning, ma'am. Good morning. Sit down. Ma'am, ada na nga sis kanya kitain. Sabi ko, di man ka kanya. Salud-sudak ko, manas da kayo ni Ma'am Nora? Ma'am, kapsat ko ni Kuya Dennis. Ha? Kapsat ko di boyfriend mo? Ko? Kapsat mo di boyfriend ko? One. Ito nga timbaga na idi nga pagtrabaho nga. Kinapod no na, impakita na kanya ti picture mo. Iso nga nalasing ka. Impakita na ti picture ko nga. Picture yun, di cellphone na. Dahil tinubiyak ko na. Kung anak nga nagpintas kuya ko na. Tanapintas ka di. Kaya mo natin, pintas ka. Yung sa doon itantiyan ni manong mo. Apin siya nga nagpakadakin ka? Tapos sa lutsudok kumapin nung nagpakada ko ma. Napananaya? Napanagtrabaho di abroad. Anya? Nag-abroad ni manong mo? Imposible ate na saan nag-impakamukin ka? Saan nag-impakamukan niya? Namindua kam lang nag-date. Kalbas ng date ha, nadigat ko na makontak. Busy so na nga nangilakad ti papeles na nagtrabaho sa Abu Dhabi. Kasta? Wala, api nga din yung baga kayong kahati. Sala nga atak tumanad yung kapsat ko. Dapat yung baga na kumaking ka. Katuwa na. Dagay baranta ng agabrod. Ibagam to kayong kuha na masurunak. Ala, sorry ate. Baka busy lang namin so. Ano nga busy? No si ka kumatikas kayong kuha na. Kas pagkati ka ang the boyfriend mo. Kahit nabandya abroad nga sa nga nagpakada kayong ka. Ano't mariknam? Kaya makakura ka. Okay, ba't lang kaya? Yung pasensyahan. Siguro kat di nalakayat nga kuha. Nga niya. Baka di nakayat nga sa mga palubusan ni Suna. Abi ko man ko papalubusan. Amok mo da di arapaap na ka.
Ang sapsapol tinapimbinas nga trabaho na sa ito bagbaga na kaniyak. Ngam no ditoy, hang narigat nga makaurnong. So nga makaslawan panggap, awan ti madlaw ko panggap na panagabroad. Ang sapsapol lang tinapimbinas nga trabaho. Ito nga tawat na panunutan naman ng ate na panji abroad. Tapno alalis to nga makaurnong. Para iti ay arapapyo nga kalaysa. Kalaysa? Dinakpod nung ipatpatig ni kamsat mo. Ano? Dinakpod nung ipatpatig ni Dennis nga manong mo. Ala, aman manang. Isistoryan na kanya. Dinamag mo ka din. Nung napadasan mo tinagin narakop kinagin nagay. Anya? Anya pinarami tikas jay? Alangan ba't nga siyak? Tumuno na. No bakla ka din kamsat mo. Ay, saan nga bakla ate? Lalaking lalaki. Di mala tumawag. Ba mate, tayo doon tumawag ka niya. Ibagak to nga tawagan na. Babaamon. Dano mo to king kuana. Kaluksaw ko tinaramid na. Tsak kayat kas diyan naramid na. Oro-orayek idi manon nemi nga tawagan nak ni Dennis ngem matmaturog tinagan na dito punbok kumano. Lumanang kitaak Dennis nga nakapunbok di malapulos agring no siya tumawag kang kuana. Ori makikita ka naka-online. Tawagak kumangin, babamon. Apay ko mga tawagan. No, dinakayatan saan? Tsaka kahit kastaking kuha ng nobyo. Uy, anak ko. Eba. Apay kasasalita ka nga huwag kasasalita. Kadi, katsikat kasasalita. Kasano ko mga baga mga sakti kasasalita katsang sangput ko? Masuro na kini Dennis. Supal na kasdyan na lalaki. Anong artiplano mita? Bamon. Tikas diyang inaramid ng sanga nagpakata kanya. Kaya't nang sawan. Inchi na nakon. Kaya't nang sawan, saan nakapudong ipatpatag. Patasim kiti nga tawagan na tapno mamon no anyo trasun na, babaamon. Papay, isusulat ti lalaki tulubong. Gawa na ka. Tadinakpay na bisito. Iso ng virgin pa lang nagdibibig ko. Nang runa iti baba. Iso napanak kay lagto nga mangtid ti bagik ti lalaki nga naikari nga pangitadak. Manong nemi na era na nga natadail dito cellphone ko. Tsaka mo na ipatak kuno nga napandag. Napanak nagpatarimaan manong. Wan. Iti madamang tartarimaan, kinitak, imisam akmat. Agpatarimaan ka, Miss Beautiful? When, manong, pakiore lang niya. Tugang ko pa lang, lipas sa labasit. Makaore ka? When na makaore? Okay, mabitla rin ito yun. About 10 minutes lang siguro. O sige, agurek nga rin. Numanang kitain nak. Kinaik man. Manong, 10 minutes ko na, mag 15 minutes yan. Ay, malpasin. Takasano kami nga alis to nga malpas katsak matikit kita. Ang mga nusa mo matarimaan da ita. At dagit nga matarimaan ko, ading. Kabata sikat inspirasyon ko nga tarimaan. Oh? Inamalpas na naman ng sige. Sublatak mo sa cellphone mo. Wow. Nakasunod pindas ti personal mo. Napipinas man ito picture mo. Na-edit data. Oras ang ma-edit. Napindas ka lata. Manumat tinanubyo mo. Tinanubyo. May mesa lang. Nagsinak ang pagid din. Apay met? Ha? Tsak ko sunada isunat.
Abi nga, nagkarelasyon kayo, saan mo nga kursunada? Idi da mo na kursunada, hindi mo amok to ugali nan manin niya kaya tin. Sabi ngamin, basta, ano namin ti kayat mo iti lalaki. Tay alis to. Hmm? Alis to? Sige nga rin. Alis to, nga rin na cellphone mo. Nukit kita ek manong naming kasi lang pagkakaingasan na kini Dennis. Gabo nga ta ni Dennis no ka ti pampanunutek so nga kasla adda ka pagkakaingasan na ko na. Najak Mario, 2, 3, nga tawon lahat bait na siguro. Idi malpas na manon naming nagpin na inig kaman ti imak, idi iyawat na. Alam ano, apa inig kaman ti imak, alam mo yun eh. Kasta't style yung lalaki niya, nag-chancing kayo. Siya? Saan ko inranta? Alawon, saan mo inranta? Wano inranta mo, okay lang. Siya ni Daniel. Siya na dinora. Nagraip din ako, lap mi manong. Wow. Nagbara. Nga dahi nga bahar kasla nagkarayam itiurat ko kat aprusan na itan ti baroko ko. Nagpagkat ti parag naman. Nora? Awang nga di matlatag-ungat no, awisan ka. Pangwisang ka niya. Ag-date ka. Ag-date ta? Api ko mag-date ta kita nagpanganubya? Di arman ka itan. I love you. Naglaka mga bagat I love you. Nalabat pa sa taken ka. Nagsang tirik na ken ka, Nora. I really love you. Amom ka di nga, nabayagin mo sana ka na kayan. Ayun ka mo sawan. The first love ko, dagtawin at the 18. Masapa ka na in love. Nagpangot kami mat ka dito 5 years, imagine. 5 years mi. Di makadakas. Hindi na pa nagtrabaho dyan Manila. Nakalipat. Insukat na sa Bali. Mani po didi. Saan ako nga nagayat pa eh. Para kanya ka nagpapadami nga babae. Yung mas tawak, di makita ka. Di makita ka. Nagpitik man yung puso. Agayatak manggaya man ko na. So I love you, Nora. Alis to lang mga bagat, I love you. Hindi mo salutsudan, no, adan nasawak, no, adan nobyo. Panagkunak kitawang pa asawang. Virgin pa lang nagipibig mo. Kasi pa panakam mo. Malasin ko. Malasin ko ti virgin bibig ka sana virgin. Awang pa na kanagibibig mo, di ba? O yung boyfriend mo hindi. Hana inagkan. Apa yung mom? Madlaw kong orti virgin nga bibig. Kandi. Apa ko nang nga virgin ni bibig ko? Tada ka din nakage? Awang pa eh. O, gandam di virgin. Ano pagilasinam? Mawaw. Ano nga mawaw? Agbabasa. Anong babasa? Numanindil patam eh. Ala? Kadi. Di mo puutang nga dildil patam ti bibig mo. Oo naman. Ang kunam. Iso kang virgin ba lang? Gabot na mailiw. Kaso na kung mga mailiwak, kadyak mo tabay na panasan. Kahit mo na padasan, kahit usawin. Tibayan mo. Hindi mo libre ay ha? O sige, libre. Iti kondisyon. Ano kondisyon mo? May I kiss you? Ha! Ninakpay na kiss di boyfriend ko, idi. Si kakiding nga ka pa boyfriend. Ibagamot kang kate, I love you. You love me too, di ba? Amom? O, makita mo? Amom, madlaw.
Ala, madlaw mong virgin na ginibibig ko. Sa mo pa'y lamadlaw nga, inlabak matkeng ka. Kawan. Kasano? Makita ka na kita matam. Nakarakragsak na kita matam. Di ba? Nagruna. Nga may kantiragsak. Numagkak na ginibibig mo. Manong nemi, Timmaliaw, manong nemi ni Daniel, iti lawlaw mi kalpasan na pinulpe ng inig kamantag sumpang nga pingping ko sana inamalan di kiti lips ko. Bas, tungpahit ko mamanong nemi yung jakmat na ituloy. Sana nga virgin. Kasi nung pinart ng virgin, itagat na raman namaten sa nakababaot. Nakabarbara bibig mo. You like it? Ikaw mo. Apay. Anong apay? Apay yung tulok ko nga maagtam na kiti lips ko. Katsang kumot pa yung nobyo. You love me, di ba? Diyak mo't pa yung bagat, I love you too. Ipagam ngayon na. Ano pa yung maaramin ko, I love you too. Na minsan pa, manon na iminig ka na natagsumbag na pingping ko sa napapaot mo yung panangamal na panangnut-nut ka na ginibibig ko. Ha? Ala! Ito eh. Nagimas na ginibibig mo. Napapaot mo na. Nauyong kamit ng bibisito. Kumanggalan ka? Saan? Yore nag-off. Ano oras nag-off ka? 5 minutes more. Ipakling na hindi ito yung gamit ko. Papananta. Takde. Celebraran ta. Di panangayan na yata. Celebraran ta na itong aldaw. Nakalalagib na itong aldaw. So, celebraran ta. Kasano pa na celebraran ta? Tag-dinner. Tinawagak ni Eva manon nemi kadimbagak maladaw. Abi maladaw ka? My friend. At adimteng sa bali nga lalaki ti biyak ko. Nanubya nak nga nagus. Naramanan na nagiti lips ko. Naminduan nga nakapapaot. Hanya? Sino ta nga lalaki naglaingan? Mangarot naglaing siya. Kasi di kahit ko nga lalaki. Alis to. Inka magdina. Sigurado nga, siguro dahil ito nala. Dahil ka nga tamutin nga mapalakpak. Ana? Oo, nagsagana ka. Panakpakan na ka ito damay ka dua boyfriend mo. Manong nemi nagurder nga dagus iti arak. Arak? Yan. Pangikat nervyos. Tawag na nervyos ka? Sigat ada nervyos na eh. Naglaing kasi ka. Apay madlaw mo amin. Nadlaw mo, malasim mo nung bibig, di bibig kat virgin. Malasim mo pa yung ipatpatig kami. Sa ita. Ang mumagag din nervyusak. Gusto ko uminom ta. Iminumak manong. Nagkat at talagang tinervyos ko. Adasam man, timangawis kanya takutan, pikitaam mo na. Kami na ibus ti arak manong. Kami na ibus manong nemi ti kinan mi, pinabungon mi. Kalbasan na, let's go na. Pangitulotang kanya. Ha? Pangitulotang kanya? When? Iti heaven. Daniel, sigurado ka? Yeah. Sigurado ha? Saan nga virgin dahil bibig mo? Ngamti at dati pa ba, virgin pa lang. Diba? Masapol nga may mesang aldaw na saan nga virgin dahil bibig mo, kenti amin mo. Tsakayat. Di mo kayat? Tsakayat. Tiyan niya. Tsakayat. Di mo kayat na saan nga matuloy? Let's go. Intay ito hotel. Check in tayo hotel.
Nulabsak tag sa o manon na arig na sangkampay nakastrek iti yung nagtikwarto ng kastaon ay manin ti panangamal na kanagbibig ko. Kabayatan manon na ikatenan terwate. Iti naregregen terwatek manon na ti blouse ko. Inikat na mayan payat manon na ti lakti brak. Kaya di maregregen ti bra. Oh my God. Kastaon ay matin ti panagdeden. Oh, Daniel. Oh, Daniel. Salangan na kadabibig mo. Ti saan nga virgin. Pati na ito inuwaman sanas mo. Saan nga virgin. Gamuta kagat-kagat. Anay. Oh, ito yun. Tilpa-tilpatak. Nut-nutek. Oh. Gusto mo nito kinauyong naman, permi nga panang kinikinit na, panang sapsap naman. Sana kagat-kagatin dinatanggan nga paset, timansanas ko, nagmayat. Oh, Daniel, nagmayat. Oh, I like it, Daniel. Naglaying ka. Daniel, I love you. I love you more. Oh, Daniel. Aging gama ng nemi ngin inbiat nanti pananan. Sinarut naman ng nemi ti ruangan ti kuway bakit naburak ti telon ti langit. Napirsay. Napisang. Nawaknitan ti kuweba manon nemi ket dito nga simret-simret. Kastawan iti panagdakiwas manon nemi ni Daniel iti uneg ti kuweba. Nga nakamay-mayat manon nemi numanin maitayo kak, numanin tumukno ak iti langit, sak tumanin maarus-us, sanak tumanin igawid manon nemi tinaimas arumansa manon nemi ni Daniel. No namin ano akong nga tayok-tayok man. Sa aktumanin mapurutong agpababa, sa anak tumanin isagpat, iyangat. Kasta oray tumanin manon nemi ti panang kinikinit na, kadagiti man sanas ko. Naarunan nga namin pinsan di bagik manon nemi aging kang impiat nan ti panana ket kas itininamnama. Masakit. Nga mapagapaman lang o tinariknak manon nemi ta simublat kas lawom pating ka ng imnas ni nak marikrik na. Oh, Daniel. Oh, Nora. Daniel. Oh, Daniel. Talo nga oras manong naming aslawan ti pulos pa na ginanami. Ano mabalin na kumama nung nami ket saan kam nga rumwar, saan kam nga bumangon nga agsukat. Ngam timtengen ti may katlo nga oras manong. Tsak matgarod may baga, nag-overnight kaming amangan mat no, anat makunan. Let's go. Sa ulitin. Huh? Daniel, naalam mo ti kayat mo, kinayat mo kanya. Sikat inang damo. Sika amin. Kat sabi ko matasan na kabaybayan. Sangkan to kabaybayan. Ikarikan ka rin. Talo nga tawen manunemi ti relasyon mi kani Daniel. Iawawak la ini manunemi agsikugak. Mayat kumanok sikugak tapno kapilitan nga kasarnag. Sangkan upay lang nga nakasagana. Talo nga tawanin man. Eming karina, apamalakin nga sumangpet ti kapsat na nga manipuli ti abroad, pagtulagan minton ti kasarmi. Sino nga kapsat na? Diyak mat sinaludsod manong. Aging gagintengen manon nemi dimtengen, daytang isa sangpet ti kapsat ng ibagbagana, kita tinawagan nak, nga umaynak kano alayin dito kasera.
tenak ka no matendar iti panang welcome partida iti kabsat na. Iti makadanon kami manon imi ti balay da nakitak manin ti kabsat ni Dennis. Hay, adda kadtoy? Ate, sino kaduam? Ni Daniel. Ah, kahit mo sawan. Hala, ate, ni Manong Daniel kat kabsat kumet. Isot inaunami sa ni Manong Dennis sa siya. Anya? Hala, sinublat na ka ni Manong Daniel? Sinublat? Kat siya kati nubium ni Kuya Dennis. Nubiok ang napukaw ni komunikasyon mi. Arig na nagsina kami. Ken mo sawan? Iso na ito si Mangpet. Uwan. Ni Kuya Dennis. Ala? Diyan ka mo kastoy. Nagtaraya kon manon ni mga rumuarte na ladan kinamakam na ni Daniel. Nora, apay. Apay, Nora. Kapsat mo matgayam ni Dennis. Apay ni Dennis. Wan, isot kapsat ko. Adjek, isot ng kapudya. Abu Dhabi. Dati nga nubyo, kisuna. Yeah? Sikat ibagbagan ni Dennis nga girlfriend na. Sikat igapo na no aping nga naramid na tinapan sa di abroad tapno makaurnong tapno da ikasar pangikasar na kang ka. Saan nga nagpakpakada kapsat mo. Isong ginagurak ka nagbawa ng tirik na kang kuwana. So nga didimdang ka tibiyag ko. Naibuingan tirik na kang ka. Tida tirik na kitikapsat mo. Hindi, kahit nang sawan, sinublat ka. Manipot kang kuwana. No, amok na kumaa. Nga si kagam di bagbaga ni Dennis nga girlfriend na. Adayo ko manginaram ka. Awang kay matan, di ba? Awan kami. Saan nga nagpakada kanya ka na pandi abroad? Sa may Sam. Talaga na tsak kaya tisuna. Agduma kayo. Ano ko mapagdumami. Alis to ka. So na di na pa nabisito. Isumot lang virgin di kinibibig mo. Virgin ti barokong mo. Virgin amin-amin mo. Sakbay na tinagkwa ka. Why? Nagbaling man nga nubyok ng Dennis nga kamsat mo. Namindwa ka mga nag-date. No jak kibina na, jak kumapay na igamanti ima na. Ni arakop ni bisito, wala. Na. Nagkapsok ng kaim na tikamsat ko niya. Agsupadi kayo. Sika nakalalisto ka. Namamunak laita. Inawis na konti date. At nagkinawatan ta. Napanta nito hotel. Nagalisto ka, Daniel. Nga kasupadi di kapsat mo. Hindi makita ko ni Dennis manong neminas daw. Nora? Yeah, siya. Aping ang taak, kadinakpat inawis. O nga ron, adanto ko masapali yung pangawis ko kaya ka. Hanga ita. O may kakumapasyarin sa ka. Ibagang i-date ka. I-date na, nga dinakpaya mo akibinan. I-date na, nga din ang malapulos araw kupan. I-date na, nga dinakjak mo't maramanan na bibig mo. Ano natin klase nga date? Trasun mo ko ma. Apin, hindi mo naramit tigas dyan. Bakla ka? Naanak ka bakla. Apin nga ron. Sa anak lang, naalis to. Natanang ka lang. Sorry. Tigas dyan yung style mo, kinagura ka. Nang runa di mamuak at dakanti abroad nga di ka nagpakpakada. Insi na nak, binaybayan nak, ingkalang nak, di ba? Nora, di panggip ko kita, surpresahin ka, surpresa. Uwan, surpresahin ka, nag-abroad 3 years, at na nakasagana ang kwartak ng paging kasarkuhin ka. Nga, I'm sorry, Dennis.
Saan kang ipatpatik? Ni manong mo itan tipatpatik ko. Sinublat na ka ni manong ko? Saan mo ako nakasublat? Isuturumbeng. Kaputan na laing. Damo mga kita. In-date na kon. Sakam nag-hotel. Kayat mo asawan. Wen, saan ako ng virgin? Naitad kong inimanong mo ti amin ko. Panantaka ko mga surpresahan, Ket. Namsiyak mo na surpresa. Sikat na surpresa. Tsak man lang yung pagkarup. Na sinublat na ka ni Manong Daniel. Awan tinaramidan ni Dennis Manong Nemi ng runa lang aruden. Idak kalisa kamin kini Daniel. Brother, sorry ha. Yung sang ko sinublat ni Nora wen. Da kami tinay-kari. Siyak mulit umunang kasar, tasak tinaw na. Kaya't siyempre, da kami kininora. Good luck ko yan. Da kayo tinay-kari. Saan na siya? Wen, tantanangin tula unay. Anak, natanang ako tikait ko sa wen. Medyo pabilis mat Mga ano ibagada nga baklaka ka talaga, di mo pekbinan ti babae ni date mo. Gagangin lang di arakop kinagek. Good night, kiss, kada goodbye kiss, high kiss, di ba? Uy manong, amok to. No sa sinon to, sumarunong nga nubiyak. Arako pagkan agak to asikod. Nagkatkatawa akmet manong. Naragsak kami Manong Nemi, iti asawak ng runa katnadan kami ti duwang anak. Ni Dennis Manong Nemi ni Destino di Davao City at akanumutin asawa na sa Jai. Idinto tatikabsat ng inaudi Manong Nemi na ni Marla kat isot ahong pa asawa na. Kabalay mi ita, so mga aywan ka nagiti kaanakan na. Tagpatpada kami kay ni Daniel nga mangop obisino. Dahil ito iti pagkasalitak, manong, thank you, iti anos mo, nang ibasa. Kaya't sabay ko tagtamat na ibatik ng adal, liliwakin pagsalmingan tibiyag, kadagiti padak nga libungeg, kan nagbuya, more power to your program. Tuwing tagyaman nga pagaya mo, Nora.